Ayun o. Ayun. Ayun o. Oy! Oshi, Four fingers nga mga katoy, oh. Ayun. Siya mga katoy, oh, laki. Oh. Oh. Ala, laka. Laki, laki. Pulang-pula mga katoy, oh. Yes. Mga katoy, oh. Pinakagat to. Sige pa, sige pa. Grabe, pinagat. Ayan, yun, yun. Oh, oh, oh. Ay, sus, ginoo. Akala ko malaki mga katoy. Wala, alanganin ito mga katoy. Bumalik yung kanina. 2.5. Magti 3 fingers sa sana. Kuha na natin. Balikan na natin sa susunod na linggo. Mga katoy, pwede na pala mamingwit doon, oh. Ayun, oh. Oh, yun. Area na kayo doon, mga katoy. Ito yung spot natin doon. Yan sa baba na yan. Isang magandang araw na naman sa inyo, mga katoy. Welcome ulit sa panibagong fishing adventures natin. Oh, maganda tong aircon. Nakadalawa agad tayo, mga katoy, oh. Oh. Mga katoy, oh. Oh. Lilipat sana ako dun, mga katoy. Mukhang hindi na tayo makakalipat doon. Dito lang tayo. Ito lang naman si tap ko, mga katoy, oh. Yan, oh. Dalawahan, mga katoy, na ano. With floater ni ano, ni Arrow Vlog. Yun, shoutout nga pala kay Arrow Vlog. Ala, pinakabatoy. Isa ka mga katoy. Ito. Ginagawa mo. Huli, huli. Ala. Oh. Oh. Mga tayo, nakadali tayo. Anong isla to? May tawag ito si ano eh. You know? Yung cute na isda, mga tayo. Ganda tong spot natin, mga tayo. Eh, shoutout nga pala sa mga anglers na, no? Galing na rin ako doon, mga tayo, sa kabila. Doon, sus, karaming namamanti. Yung lalim natin, mga tayo, no? 1 metro lang. Bababaan natin konti. Ay, 1 metro. Tapos, abang-abang lang din. Kinakaroon. Uy! Ay, sus, ginoo. Ay, 2.5 finger. Wala. Kapos ka pa, boy. Kapos. Pwede na sana mga ito. Wala, langahin pa tumaro. Pagalitan pa tayo ni Lolo nito. Yun, linis ka muna ngayon. Grabe. Ganda tong spot. Thank you talaga, Jesus. Grabe, kinagat ko ako. Nilalagay ko pa lang ito yung nagat ko. Pinakagat mga ito, pinakagat. Sabi ko na nga ba. Ayos na yung mga ito eh. Nagkasabod-sabod na mga ito eh. Pasaway naman kasi itong sumandal pa eh. Sasyata tayo mga ito eh. Ayos na yan mga katoy. Naku, nasabit-sabit na mga ito eh. Dandahan ko nga kasi alam kong kinakagat na eh. Lagay mga ito mga ito. Lagay pala sa gilid eh. Pasaway ka naman, sumama ka pa. Dandahan ko na nga lang eh. Sumabay-sabay ko po. Tala, mga 3 fingers. So, ganito ka. Nabis pa yung isa. Shoutout tayo mga tayo. Yun, shoutout kay Martsky, The Sport TV. Yun, shoutout ka Choy. GC Adventures. Yun, shoutout. Jomel Balduesa. Yun, shoutout. Romel Lumidaw. Yun, shoutout. Joyce Di Tablan. Yun, shoutout kay Kachoy, Joyce Di Tablan. Alden Bernal. Yun, shoutout. Helen Aramel and John family. Yun. Mga Aramel family sa Binangunan. Gondra family, yon from Binangonan, yun, si Katigiron to. Tropang Biwas TV, yon shout out. Para Padagat TV, Pitonggo TV, yon shout out.
Jimmy Fishing, yun, shout out. Anikael TV, yun, shout out. Sukasna Fishing, yun, shout out. John Fishing TV, yun. John Paul Padulyon, yun, shout out. Kumpare kong palahubog. Jokes lang pa rin. Neo Hintay, yun, shout out. Kulas TV, yun, shout out. Shout out kay Baron TV. Bangkisius TV, yun, shout out. Onatos Vlog Official, yun, shout out. Partner Miroy Vlog, yun, shout out kasoy. Tony Butingting Channel, yun, shout out. Yun, thank you, maraming salamat sa inyo mga toy. Focus tayo ulit mga toy dito. At sana madagdagan pa tong huli natin mga toy. Maganda-ganda na rin tong huli natin mga toy. Yun, no? Lapla ka na yung mga doon. 5 fingers na yun. Oh. Ano pa tayo? Nakailan tayo? 5. Ano pa sino magbibigay nito sa atin ng ganyan? Maganda na tayo mga tayo. Kaso huwag na tayo pumunta na. Baka dumami na naman tayo doon mga tayo. Pag-initan na naman ng gorko. Uy! Ito pala yun. Ito pala yung walang ano. Nakito. Kasan na yung ano ito. Extend tayo mga 30 minutes. Napasarap na mga sabi ko alauna lang ako ako napasarap na mga matumal ngayon mga dito. Doon sana kursada ko mga sa kabila talaga taasan dami namang namamante. Matay, kumakatay. Kinakagat to. Sige pa. Grabe, kinagat. Ayan, yun. Ay sus, ginoo. Akala ko malaki matay. Wala, alanganin to matay. Bumalik yung kanina. 2.5. Magti 3 fingers sa sana. Kuha na natin. Balikan na natin sa susunod na linggo. Uy, kinabahan ako. Uy, grabe talaga. Uy. Pagbalik natin sa susunod na linggo, malaki na yon. Grabe, oy. Diyan lang, oh. Grabe naman kahito. Kung hindi mamante, alon kalaban natin. Wala indawi mga to Pakainin natin sila. Kain na po kayo dyan. Dito natin sa malapit-lapit para madali natin sila. Para magandang bigwasin. Naglaro na itong mga bata. Part kasi yan dyan mga sa kabila. Ang likod ko nga di part. Lord, isa pa Lord. Bago ko. Please Lord. Lord, please po. 4 fingers lang po. Hindi kinagat natin ito. Ay no. Ayun. Oy! Oh, si Minecraft. Fingers na patay Ayun. Na ano yung hiling natin patay bago umuwi. Ayan. Kuya, doon na marami. Nalaki. Saan boy? Doon kuya, yung malaking ano? Ayan mga tayo Malaking pader. Anim na mga tayo So yun mga tayo, bali mauwi na ako mga tayo. Hindi na masama ito mga tayo. Ulam na yun mga tayo, nakapito rin tayo Ayan, maraming salamat mga tayo sa pagsama. Panibago na naman fishing adventures natin.
Hindi tayo masyadong pinalapit ngayon mga. Yung sana pupunta natin doon mga tayo sa kabila. Narispakan natin. Wala eh. Punong-puno ng ano, namamanti kanina. Yun nga, di tayo masyadong magpapahapon. Dapat doon tayo. Sana po sira ako tayo. Galing ako doon. Sabi ko, pagpunta ako doon na lang pupunta. Ngayon, naisip ko dito mali sa area natin. Di ba malaki rin? Maganda rin yung huli natin dito mali. Kaya ko dito. Ay sus, kakalawit ko pa lang eh. Nakadali ng ano, magandang size. Kulang. Natin na-shoot ng maganda yung kuha. Ayan, maraming salamat pa rin. Pansin na po sa nagawa nating video natin. Medyo magulo yung video natin. Pero nakalawit pa rin ako. Makakalari pa. Ubusin ko lang muna mga tayo. Ubusin ko lang tong ilagit. Ayan, maraming salamat. Thank you po. A few moments later. Mga katoy, pwede na pala mamingwit doon, oh. Ayun, oh. May mga motor na din pala. Ay, yung ano pala yan mga katoy, bali may in-inspection pala yan. May nag-inspection ngayon, purare cleanose nila. So ngayon, pwede na mga katoy, oh. Ang dami na ulit. So yun, area na kayo doon mga katoy. So yung spot natin doon. Yan sa baba na yan. May gagawin tayo eh. At ako'y mag-i-edit mga tayo para pang-upload natin. Ang dami nila oh.